May pressure na siya eh. Ang kulit eh. Galing mo yan, galing ah. Ay, gamit mo. Pinagbabawal na teknik yun. Ang kulit eh. Op. Dito na tayo sa ito na Sigsag Road. Na po kami, Sigsag Road. Let's go. Wala signal dito. Pati na ang aso. Ayan o. Pagpagsa. Pag yan. Tandaan. Oh. Nakaipa talaga daan dito. Yan ang umahon eh. Kaya pwede tayo stop over dyan sa Eco Park. Eco Park. Gilid lang, gilid. Wala pa naman yata nadaan. Ayan na. Eto na. Gilid lang. Angat. Laki ng kain ng kalsada eh. Thank you. Ayan. Taas eh. Meron pa yan sa kabila. Dito na tayo tumampay. Oo. Mga ilang minuto lang. Dyan sa Eco Park. Kanan, basta kanan yan. Yan, ito na ata yan. Wala naman tayo dito eh. Sarado pa. Yan, wala na, diretso na tayo. Pababa. Ano yun, sa may pagbabano mo ito. Yung pwede tumambay. Tandahan. Buena Vista. Buena Vista spot. Dito ba yun? Kabila. Kabila pa yun, pababa. Ayun. Yung may ano. Tandahan ka lang. Tatambayan na natin. Yan, pwede na tayo minto dyan. Yan. Ay, baba. Hinto lang. Tandaan lang. Yan. Teka lang, tandaan tayo. Tandaan. Ganda yun. Pwede ka pa bumaba dyan eh. Baba tayo dun oh. Sige. Sa kabila tayo tayo. Dito nga. Dito? 360 tayo. Oo. Teka lang, kunin ko yung camera. Pwede nang bumaba no? Pwede yan, bumaba. Yeah. Hiningal ako dun Tangina talaga, moisture pa rin. Buset. Lakas maka boys. Kahit nga yung mga side mirror ko eh oh. Let's go. Ano ka na tayo?
Minsan. Uy, putang ina mo. Andahan lang, piga-piga. Piga-piga lang dito, piga-piga. Whoop! Quezon National Park. Piga-piga lang tayo. Opya. Apa? Tangin na turis. Turis. Thank you. Busi-busi na lang. Nakayaw na. Nakahilit eh. Yan. Bababa na tayo. Ay, hindi ka na throttle. Oo, dire-diretso to. Pababa na to eh. Pababa na to eh. Hindi nga ako pumipiga eh. Bibitak po. For ano rin to? 50 km, 50 kilometers. Ang bilis. Ha? Ang bilis namin. Ayun na, nag-50 na nga ako eh. Bilis. Pero ayan ha. Oo. Tatlo. Naka-free wheel lang ako eh. Oo, ako din eh. Tangin mo. Nag-video ka ba na well pababa? Ha? Nag-video ka pababa? Mamaya? Hindi, nag-video ka pababa kanina? Oo, nag-videoan. Haba nga eh. Ma-edit. Baba na, oro pa. Ito, tipid sa gas magpababa eh. Parang nabawi mo lang yung konsumo ng packet eh. Daan, basa. Pipiga na tayo rito. Kumilis naman, baba na pala agad. Bet parang dati ang tagal. Oo. Oo, dahil pa sa loob. Wala na kasi yung Ay, putangan na ako. Simot ako eh. Gusto ko nga bumili ng ano. Magpasta kami ng Zigzag Road. Ito kang ano. Yan, puro truck na naman. Yung lagi kalaban natin. Truck. Bako. Basag ng kalsada rito. Madadaan ng malalaking truck yan. may signal na ako. Saan?